Ang ating pong lesson ngayon ay the 7 glorious reasons for coming together. Opo, excited ako na makita ho tayo, makikita-kita tayo every service. Ano po? Now, lahat po ng mga pagtitipon ay merong dahilan. At depende doon sa dahilan ang paghahanda ng mga mag-a-attend. Amen po ba? Amen. At alam nyo, wala nang pinakamagandang okasyon o lugar na dapat puntahan at atenan ng mga Kristiyano kundi ang pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Ngayon, ang term sa Bible, okay, sabi dun sa ating binasa, let us not forsake the assembling of ourselves together. Huwag natin pabayaan ang ating pagtitipon. Napakahalaga po yan. Ito po ay isa sa mga basic na dapat ma-observe ng bawat Kristiyano. Okay? And kung merong institusyon na dapat pinaka-aktibo at pinaka-well-attended o pinaka-dynamic sa isang munisipalidad, kung may institusyon, ay hindi po yung munisipyo. Hindi po yung mga eskwelahan. Hindi po yung mga kooperatiba. Ang pinaka-importanteng institusyon, walang iba kundi ang church. Bakit kanyo? Sapagkat ang church dala niya ang pinaka-importanteng agenda ng Diyos sa mundong ito. Di ba? Ang eskwela, inihahanda ang ating mga anak para sa kinabukasan. Ang munisipyo ay nag-aasikaso ng ating mga legal na kailangan para sa ating pamumuhay ngayon. Pero ang church ang siyang nagpapatupad at naghahayag ng mensahe na naghahanda sa mga tao para sa kanilang kamatayan. Alam ko na maraming mga funeral services at funeral parlors. Pero yan po'y para sa physical na kamatayan. Physical na katawan. But the munisipyo does not serve the message that prepares people for their death. Not even the school. No matter how prestigious ang eskwelahang yan. Ang gumagawa po ng trabahong yan, walang iba kundi ang church. So kung meron pong pinakamatanyag, pinakataas na institusyon sa balat ng lupa, yan ay ang church ng Panginoon. Kaya tayo po yon. So when you come to the assembly and they see you coming, sabi ng mga kapitbahay mo, papanamanan, karuba. Sabi mo sa kanya, in kami, Ijay Gimong. Don't be ashamed to tell them that you are coming to church. Amen? Now, what are the 7 glorious reasons? Number 1, basahin po natin lahat. Number 1, we come together to celebrate our salvation. Lahat nga po ng tumanggap na kay Kristo na tagapagligtas, itaas ang kamay. Praise the Lord. Bakit ho kayo pumunta rito? Sapagkat tayo'y magkakaisa na papurihan ang Panginoon dahil sa ating kaligtasan. One of the reasons why people do not have a reason to go to church is because they are not saved. Hindi naman sila saved. Sapagkat isa sa mga pinakamahalagang rason, no apay nga umay tayo di kapilya, Uno maki-join tayo di panagdaydayaw ti Apo is to worship God for saving us. Alam niyo, sa Old Testament, meron silang piyesta na sineselebrate at ang tawag dyan ay Passover. Sabihin niyo ngayon? Isa pa. Okay. Ang Passover na ito ay commemoration. Anong ibig sabihin ng commemoration? Pag-alala. Di ba? Sino sa inyo ang agpaala pag nag-alala? Makabulan, jay minatayo. Makatawan, jay minatayo. Agparti kay manan nga agawisan, di ba? Ang tawag po dyan, memorial. Pag-alala. So itong mga Israelites, meron silang ginagawa taon-taon na pag-alala at selebrasyon. Alam nyo kung ano yon? Itong piyesta na ito ay pag-alala nila yung kanilang pagkaligtas mula sa Ehipto. They were a slave for about 400 years sa Egypt. Pinahirapan sila. Silang nagpatayo ng mga gusali nila at gusto nilang makalabas. Pero pagkatapos ng 400 years, sila po ay nakagain ng independence. Parang Pilipinas. Tayo nga, hindi na natin masyadong dinadama yung espiritu ng Independence Day. Pero meron pa rin tayong Independence Day sa kalendaryo. That falls on June. O anong taon ang June 12 na gain ng Pilipinas ang independence? June 12, 1898. Akalain nyo yan? Yung lighthouse dito sa Burgos, itinayo yan noong 1891. Tama ba? Kung di ako magkamali. 1898. We gained the independence. Alam niyo po? Year after that, the Filipinos, every time they celebrate June 12, Independence Day, tuwang-tuwa sila. We are now independent nation. Paglipas ng panahon, unti-unting nawala yung diwa at espiritu ng independence ng Pilipinas. Ayaw nating mangyari sa mga Kristiyano na sa paglipas ng maraming taon na linggo-linggo silang pumunta sa church, hindi mo na makita sa puso nila ang diwa at kagalakan at pasasalamat ng sabi, Panginoon, pumapasok na ako sa pintuan ng kapilyang ito at pagpasok ko, Panginoon, gusto kong sabihin sa iyo, salamat na iniligtas mo ako. Sana po pagpunta nyo kada linggo, hindi po mawawala ang diwa at kahulugan at espiritu ng pagligtas ng Panginoon sa atin. Kaya mga kapatid, kahit marami tayong mga problema sa buhay, kahit marami tayong mga pangangailangan, kaya din naman pong isolve ng Panginoon yan. Kaya din naman pong i-provide ng Panginoon yan. Pero huwag mong gamiting dahilan o hadlang na hindi ka makarating sa bahay-sambahan upang samahan ang lahat ng mga Kristiyano na ipasalamat sa Panginoon na tayo ay Kanyang niligtas. Yan po ang nais ng Diyos. Pwede naman pong gawin ng mga Israel po yun ng individual. Pero ang gusto ng Diyos, sila ay gawin nila ito bilang isang bansa. Hindi po matutuwa ang Diyos kung merong isang pamilya dyan na hindi nakikilahok sa commemoration na ito. At nais ko ring sabihin sa inyo na hindi po natutuwa ang ating Panginoong Diyos na nagdanak ang kanyang dugo sa krus ng Kalbaryo, pag-araw ng Linggo na inaasahan niya ng lahat ng kanyang mga tinubos ay nandon upang isang puso na maglingkod at sumamba sa kanya. Subalit ikaw, namamasyal lang dyan sa mall, nandyan ka lang sa beach, nagpipiknik, nagbibiyahe ka kung saan-saan. Kaya naman mga kapatid, huwag sanang mawala yung diwa that Sunday is a time to commemorate the salvation of the Lord Jesus Christ that He gave to us. At higit sa lahat, ang pinakamahalaga nating commemoration every Sunday is the resurrection of Jesus Christ. Nabuhay muli ang Panginoon, hindi po sa Lunes, hindi sa Martes, at lalong hindi Sabado. Kaya sabi ng mga iba, Sabado kami sumasamba. Bakit? Sapagkat ang kanilang inoobserba ay yung Sabat. Kaya sila'y Sabatista. Tayo po hindi Sabatista. Tayo po'y Baptista. At ang ating pong kino-commemorate, hirap naman nun, sineselebrate, is the resurrection ng ating Panginoon. Awitin nga natin yung hilibs, sandali. I serve a risen Savior, He's in the world today. I know that He is living, whatever man may say. I see His hand of mercy, I hear His voice of cheer, and just the time I need Him, He's always. Everybody sing. He lives, He lives, Christ Jesus lives today. He walks with me and talks with me along life's narrow way. He lives, He lives, salvation to impart. You ask me how I know He lives. He lives within my heart. Sunday is the celebration of Christ's Resurrection Day. Amen? Ilagay po nyo yan sa inyong puso. Lagi nyo pong dalhin ang diwa, ang pasasalamat at kagalakan na ang ating Panginoon ay nabuhay muli mula sa mga patay. Sapagkat that resurrection has the power that saved us from hell. Wala pong kapangyarihan ng kahit anong SPA para tayo iligtas sa impyerno. Wala pong kapangyarihan si Biden, kahit siya ang presidente na pinakapakapangyarihan sa lahat. Wala po siyang kapangyarihang iligtas tayo. Ang tanging may kapangyarihan lamang na iligtas tayo is the power of Christ's resurrection. Amen? And that same power works in our hearts today.